Hello guys, tayo ay mag-curl ngayon ng ating buhok kahit kulot na. Ay, kaskas kay ba idubing kayo? Pati balang koy. Try tayo man nga. Di ba kulot lang nga rodan ng kulotan tayo pa eh. So nga na karat guys, karat. Nang minagsak sa guys ay. Pinas maata. Sama mo. Nabayag na jak nga intrata ito yun. Stiti pagkulot may di ubing kami jak sa mulot amon. Sama una ato buko. Takkan sama una. Pinagtagpo. Ayun, di tayo may kantilanan guys. Kat iso timang pa-shine deti buko. Lagyan po natin siyang kaunting oil mga kaido. Tapos, ganito lang po. Dapat meron siyang ganyan para ito yung pang-lock. Pagpukul mo ito. Dapat have to do like this. Parang ano na siya. Mali, agra lang. Nagkasama dito. Dapat ng mga laki tikas to guys, DJ, medyo natangtangkan. Yung mas matigas ang kanyang stick. Para sa kanyang ay madali. Ngayon, natukol siya guys. Ay, naan. Konti pa guys, konti pa.
Konti na lang ko na po. Konti. Yun na to. So when we talk about, I can't find the words. Every time we say goodbye, it hurts. But when the sun goes down and the band won't play, I'd always remember us this way. Lovers in the night, let's try to ride. We don't know how to wind the tempo. But Okay, last two. Magulo siya guys. Nabayad mo dati nga dito na Oh, last. Okay, last. La. Cookie, oh my dan sama ka. Pangit na ginawa ako. So, balik tayo mamaya. Apo na gitu, boss. Para bukray. Pinaras na magtag. Dahil ka dyan eh. Balik ako mamaya pag medyo nag-ano na siya. So, balik ako mamaya guys. So, mga kaido, try na natin kung nagkulot nga. Dati naman akong kulot. Mas kumulot yung ano ko. Tanggalin na natin siya. Okay. Curly. Kahit ilang minuto lang naman, makukulot na siya ng ano. Kasi kulot na nga ako. Mas umayos lang kasi yung kulot ko kasi parang buhok ng aswang. So kita niyo yan. Ang kulot ng hair. Wala. Lumagad pa. Ay. Ang hirap. Okay. Ito na siya guys. Ay, meron pang isa. Oh, yes. It's done. Diba? Mas maayos lang yung kulot na. Tapos yung
So, thank you po sa panonood. Bye-bye!